VW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. VW Conversations. Usahang katungod. Usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristoryahan. VW Conversations. Good vibes lang. Good vibes lang mga kasangkayan this Thursday morning. Good morning everything. Good morning everything. Yes, good morning. Magandang morning ha atong nga tanan. Maupay nga oras ha mga kitay mumutang din Pilipinas ngan magkalain-lain nga parte itong kalibutan. This is VW Conversations on a Thursday. Today is June 18. Happy birthday, Neil Campomanes. Oh my yes. God! Pare, nagba-birthday ka pala? Yes, may birthday Paano ka to? pala. Okay. So, Ha? Paano to? Ang yaya ng aking mga anak pag wala ako. Good Happy morning. birthday, Neil. Happy birthday. Happy birthday. Online seller. Oy, yumaman ka sana dyan sa iyong ginagawa. Online seller ng kung anek-anek, di ba? So, happy birthday, Neil. And nga tanan itong mga nagsasalinurog, ito mga kadlawan. First and foremost, kung kailan mag-dispensa pa, absent kita yung Parang dispensa lang. Oo, okay lang. Balitaw. Okay lang. Yeah, dispensa, nobody's indispensable. Okay man lang kamo din he. Kahit Pero, ang kamanla. Never mind. Good morning, Father Kenneth Kainday. Yes. Thank you very much for, you know. Come on, Lams nagpipinaka-mermaid siya Lams sometimes. na. Anyway, Ako na. very in mapakasusuder. Diba? Sabi ko nga sa iyo asit naman na naksagdonhan mga kaigriba, don't read comments. Oo. Mauuwat ka lang. Ay, yung ano mo, Here comes dito, the pressure. you're just getting Kasi ano lang affected. yun marami lang ang ibig sabihin. And the last thing that we need yan ay yung mga susugad head, mga Oo. negative vibes, di ba? Buti man lang Positive lang, di ba? Ay, okay lang yung negative na yung 13 nga came into contact with our first case of COVID-19. Negative. Yes, Yan, negative. welcome na negative. Yes. Diba? So, salamat. And of course, positivity lagi hapon dapat itatipair. Oh, you know what? Good vibes. Medyo na late akyan kay nagkulaw on national TV, in-interview ni Mayor Agda about the Yes, the police. The police. Yes, oo. Di ba? Lieutenant Colonel Joel Ana. Oo. Kontrobersya. So yun, kinausap ni Kabayan, and then Kabayan pinalampag ang mga my God, yes. up there, you know? Kinauukulan Ang mga Kasi, kinauukulan. Investigation. May Yung paglugaran ka akin, talaga. you are also free to give your side. Diba? Yes. And there are always two sides to a story. But then, we are not making a documentary. We're just making a news story. Okay. So, okay yun. Pinanood Pasok natin na yun pasok. kanina. Diba? Yung documentary natin will be about humunhon. Medyo nadidila kita because of this. Ang daming daming ganap. Ganap, biglang. Biglang liko. At saka, a news item, you just give the facts. You're not going to talk about history. Hello. And today, kung araw na po yan ano nangyari ngayon. Di ba? Yun lang yun Ano ba yung event ng araw na yun? Hindi mo kakalkalin yung history. Di ba? Ewan ko ba? Anyway, basta the good news is nga tanan ang mga contacts Yes, ang aton negative. patient in Mercedes is Negative. Yun ang pinakamagandang negative. Yes. Diba? Oo. Oh, may maganda nga hindi ko. Yes. Going back ito nga, sino pa kan Hambalaod. Hambalaod, quarantine, tawag din checkpoint, di ba? Tapos dire-diretso ay balay. Don't you think dapat yung pamilya naman niya ay quarantine? Diba? Kiti ka mahiyagawas, di ba? So parang, ano ba yung dapat? What's the protocol? Oh yeah, what's the protocol? Hindi naman natin alam kung may niapod or hiyala or
even the fact nga hiya hindi kang hagawas tapos nagdare-diretso la anong correction nga Di kang hedin, di kang ha. di kang manhaano di ba yet may aside the region, Region 4 4. so No, parang answering ni ini basta sa national office kasi may dala ko natin gindulong nga importante nga mga something kaya nga good morning everything dyan sa regional office may naigindulong nga da now kay Harani naman so he decided pag-uli nganhi wala namang Kasi nga may kaso. escort, kay ang sa pakianak kasi, kung sugan, maaraman mga pulis nga makadaya, kay, well, kung ano makonta, coordinated, kay may man-escort nga, doon nga motor. Kasi ang sabi ng police, it was not a coordinated visit. Nganhi. ang mga, Boronggan. ang mga, police patrol, mga taga din na. I don't know. Yun ang sinasabi ni Mayor, di ba? Yung mga napanhinga mga hagtaas ng mga opisyalis. I remember General Garcia when he came, General Garcia, Chief PNP, niyan I think it was December after han ambush. So, sinakayhan aeroplano, nga da Punta Maria, tapos land travel hiya, nganhi from there to here. Dapat may wangwang yun kasi pinapunta ka sa generally whether how much more police so anyway pero eto again good vibes lang mga kaibigan may good vibes tayo everything you know Manny kundi kalakalbaon brother RJ brother Lex Amboy hinahiraha Eastern Samar tikang ha Manila now they took a Cebu Pacific flight yesterday ngan this is a documentary. Gin-document ini Manny. Tikang dito ha airport Manila nga dahil nga dahil paggabutan Tacloban. So para may naton idea kung matiunan o iton pagbiyahe yan. Sitwasyon ng aeroplano, kung naanit pagsundo din ha Tacloban. Kano man naman ang correction kung kulbaon na? Ay, diri ganda kiyo. Dala karagkati, Yeah, diri kakulbaon yung pagbiyahe. Okay. Pero yung dalawang brothers natin nandun na sa mga isolation facility okay. sa kanilang mga bayan. In Okay. Giwan and in San Juan. And I yes. think they will be giving us yung COVID diaries. Yes, Not quarantine diaries. For Diba? 14 days. Parang daily update. Okay, What's that's nice. So, happening? yun yung parang Big Brother house. Yun. Parang blow by blow. Account of what Diba? is happening there. At least we get the feels. Oh, yeah. Kung ito yung nagko-quarantine. Ay, makita talaga natin. Kasi may kinikita mga snippets dito itong social media nga nagdadalos, ito nagko-quarantine sa eskwelahan, gibabanosan ang classroom. Para lang malibang hira. At the same time, making sure na malinis itong hira. Di ba nga nagbabasa ng mga lesson? Yung mga gano'n. Whatever is available nga mga learning materials dito ang classroom. So, that's good. Para at least, makikita natin. Makikita na, mafe-feel natin kung ano inaabagin, nag-quarantine. That's very interesting. Yan yung, true to life. Diba? True to life experience, diba? So, Hello, everything. Hello, everything. Webis Including the tables and the chairs. Diba? It's a Thursday. Kaya relax, chill lang tayo. Looking forward to the weekend. Isang araw na lang weekend. At saka Yung patron. Walang patron. May kasi mando daw. Totoo, may mando ang barangay. Parang bawal kumarawat yung bisita, patron would be pamilya lang. Pero this is sabihin nun na pagkaliwas, pwede. Okay? Kasi Mandila lang ang patron. You're so brainy, Mark. Brainy, my friend, brainy. At saka eto yung matagal na nating pitch. Pamilya. Ewan ba't yung family natin? Are we not good enough to be considered as family? Marcel, mother, father, Sweet diba? ka naman ni Eden yung mga panahon natin. Ay, hindi. Kasi as always, di ba, ito may dahil ni napakiana at naaropan explikasyon. Kung napakiana, kung waray na daw ba ang ikaduha, nasa rin, napakiana la po kung may ada po second
tranche, hansap, diniha, giwan, kunta Di ba mismo makabatong palang po, kagabi? wala na, yun na nga eh. So sinabi ko sa kanya na wala na po, waray na itong second round, hininga panhatagan 5,000 pesos. Kung ano ang dahilan, o kasi yung Executive Order 112 nga pinirmahan ni President Duterte, diri na upod itong Region 8 han mga makakakarabat. Although meron silang sinasabing wait listed, no? Mga tao ini, mga families ini nga qualified, nakakasunod hirahan mga requirements, pero waray hira katagididahan first round. So, pwede hira matagan. Pero yun, ang ikaduha, nakakarawat na, nada. Ayun Wala. kasi yung bang problema, di ba? Marami ang expectorant at saka mga mga tawag dito, umasa talaga hinga DSWD, hinga what's this, DOLE, pero kung nahantok hang upad hilang lista. Di ba pa? Oh, balita, oy, mga saka yung chill-chill lang tayo, ha? 2,000 ang teora pa dama ano. Oh, Ay, weather pa. Weather pa. 2,000. Oo, pero ayun ang assurance that we got, no? So we have, oh my God, direct from the Lion's Den. We have, Brother RJ Abunal, brother, welcome morning, home. Kuya Good RJ. morning. Good morning. Good morning po yung tanan natin Eden. Oh, Brother Neil is with me and Sir Kuya Manny. Manny. And Sir Manny, good Hi, morning good and all morning. the listeners of VW Conversations this morning. Maupay nga agahang tanan. Yeah, welcome home. It's good to be back. Of course. Brother, how was your first night? Well, I can say nga, komportable man. Naingatog ako. In fact, ang mga barangay health workers na nagpukaw ako to check my temperature. Kaya wow. kahapon. Alam ko, talagang nakatulog. Yes, well rested. Well rested ako. Very good. So, hahan itong imo Quarantine quarantine facility, bro. area. I am currently located Barangay Surok Elementary School, Diniagiwan. It's 3 to 4 kilometers away from the town. Uh-huh. Kaya siya nearest it amon balay so that my parents would be able to have it easier to send me food. Yeah. So, kay, Palipi para kamo dida, hiton nga school. Hindi nga school, as far as I know, well, inside this classroom nga akong ginuukyan, kaya ako lang nga usa. Okay. Solo flight. Okay. Solo. So, pero nasa ring hira nga there are other occupants na dinhi. May mga, there are other 2 or 3. I'm not sure. Wari ko pa. So, brother, nagdara ka didahin duha ka boxes nga libro? You know, to while away the How time? did you know that? Of course, reporter kayo mga researcher. Diba? May da. Investigative journalist ka mo, ha? Siya talaga it dapat pag aanuhin. Pero di rin nga tanan kumbinsido. Brother, Well, brother, yes. istoryahin kami dida, I mean, may ada ba mga activities kasi doon I think sa ibang May mga schedule towns kasi, oo. may ada nila mga nakaschedule ng mga parang activities. seminary schedule, Oo, oo. parang seminaryo ba? May ano ini exercise and kung ano-ano Mga pa. daily routine. Punta. Okay. So, basically, waray pa instruction sa akon. Actually, this quarantine facility was just opened. So, oo. Diri unang Hagiwan, may naman namon evacuation center and Sirongan Hagiwan. I guess that aside to ng first choice nga bubut nga dapat haakon. And I was sent here to Surok, blessing in disguise ang pagkadihan akon tatay nga diha barangay hall asking for a barangay certificate para hanakon acceptance nga ni Hagiwan. Naibaroan niya nga, or nasulmatan niya mga barangay officials nga, abrido na itong elementary school as a quarantine facility. So my father immediately checked. Aside ito nga, naingan niya ako. So basically, kay Gutiay man lang kami, parang four rooms la ito available. So, I don't know kung magkakamera naman ini common schedule. Oh. I also do not know itong situation, itong ibang mga quarantine facilities. Kasi, according to my classmate nga who's working with the health unit, and mandate han munisipyo is that as much as possible, usala nga tao per classroom. Ay, maganda. Oh, that's good. Maganda yan.
So to facilitate better isolation because that's our goal, di ba? Yes, So yes. so aside niliwa so gin-open or diri nga full capacity ito nga tanan nga mga eskwelahan pero we are nakita ko kakuloban pag triad sa akon dito ha munisipyo ha may gymnasium namon nga in-identify ang mga eskwelahan tapos parang nag-allocate in mga 3 to 5 classroom depending on the capacity of the school kada barangay so that magkakamaya din mga officers sa ganiton. So, brother, kumusta man yung utilities dyan? May kuryente, may tubig, toilet, Brother Neil, may hugot ka ha? You better ask Brother Lex. Yes. Mamaya tatanungin ko siya. Din Turok Elementary School, good thing there is may electricity. Actually, may CR, bago nga himuan CR, pero wala lang yung tubig. Pero my parents are doing their best nga maalugan ako nganhi para may permit tubig. Tapos, ang pag-provide beddings, family gihapon. Okay. Has na itong food, brother? Food, oo. Pagkasikas itong food. Actually, may basic necessities. Pero, itong mga barangay officials, barangay health workers, saan nila, nakikita ko as I speak to you, at may covered court, nagbabantay, just to make sure that I am here. Bantay sarado. Kasi, ito nga problema ko noon mga unang mga inabot, March, unang lockdown, nagkakagawas ang mga naka-home isolation. So, an era niya na goal is to make sure that we are here inside this quarantine facility. The rest, bahala itakon pamilya. So for example, they provided me with a bed and a good bed. Siguro, brother, electric fan, kasi may electric fan, yes. Itong classroom may electric fan hiya. Kaso wall fan hiya. So harayo dito sa akong bed. So nagdara pa kami hinamon kalugaring on electric fan. So basically inside this classroom I have 2 electric fans. Diba? Okay lang. One personal and one from the school. Pwede duha na birik iton usa to cool the room. Iton usa para haimo talaga. Mapasuya. Yes, Mapasok nakatutok kasi ka. yan na, brother. Brother, istoryahi daw kami para mahibaro naman iton nga tanan an process nga imo gin sunod han imo pagmalaka uli. Yes. Okay. The backstory was nakato kami Ateneo campus since March. Hindi sila beginning of pinauwi. the lockdown. Na-traphan ko an. Yes, we were. And the Ateneo campus in Kapunan, naka-lockdown gihapon. So no one in or out. So we're basically safe dito sa sulod kay we have a doctor inside our seminary. So a priest doctor in our seminary. So hiya nagbibahata kan mga protocol hamon nga waray magawas, nila kamuha campus, practice social distancing and all. And then when the lockdown was lifted or the ECQ was lifted, Lex and I bought immediately tickets for travel. Our first flight supposedly was June 9. Pero that was cancelled because parang si Cebu Pacific, yun pabook lang kami, pero ay bawa ngayon, parang di rin pa pwede ngayon lumapag itong aeroplano at Tacloban or something like that. Pero that's fine. So in preparation for June 9, we secured our prefect of health, the doctor priest that we have in the seminary, issued for everyone a medical certificate that certifies nga nakatula kami hasulod Han Ateneo since March 12. So ining paper, gindara nga tuha, kay diri kasi kami pwede gumawas to facilitate our own papers in the barangay hall of Loyola Heights in Quezon City. So, ang ginbuhat, usala ang seminarista ang kinad to barangay hall, bringing all these papers from our prefect of health, and then the barangay Loyola Heights in Katipunan issued barangay certifications that we are, in a way, residents or locally stranded individuals inside the Ateneo campus. And then, using now the medical certificate issued by our prefect of health, gintaga naman kami in medical certificate local government and city government of Quezon City. So we already have 2 papers, the barangay certification from Loyola Heights
and the medical certificate from the local government unit of Quezon City. And then after that, han paggawa sa DILG, actually nagkakasaramo kay Travel Authority, suliton, dito ka kuno ha Quezon City Hall, dapat kuhaon. Pero ako, I was always updating myself, and then I later learned that there was this DILG memorandum nga no need for that, just the PNP and the medical certificate from the LGU. So immediately, we looked for numbers to call PNP. Good thing may usa nga number nga nag-circulate haamon nga mga seminarista, and when we tried to text that number, immediately ginkuha an amon mga details, an amon mga existing papers. May ko liwat konti nga problema with some of the requirements of the PNP kasi depende hito nimo kukontakon nga mo nga presinto, kasi as of that time may nag-i-issue lahan Travel Authority without seeing the medical certificate, the barangay health, the barangay certification. So gayton. So diretso lahat nagsisend. Just give them the details of your flight, of who you are, of your age, of the date of travel, so gayton, and where to go. Basic kuan. So may na naman iba nga ginaaro or ginpapaskan ang mga papers, and then they are sent through email. So an akon ginarolan akon mga details, and then I was immediately sent. Madagbit, in fairness, madagbit ang PNP nga ako na contact. Then immediately that evening when I texted, na-send ako ng akon Travel Authority signed by the NCRPO chief, who is De Bolsinas. So aside na ito na akong daradara. Well, unfortunately, na-cancel na namon flight on June 9, and then I was asking, or may nag-circulate nga info haamon dito nga dapat kumuha nga ang Travel Authority kay na-cancel man ani mo June anaton date of travel. Pero ansiringhan when someone from us from the seminary texted PNP, nasaring nga that's fine, that's okay, it's still it is still valid, just attach your previous ticket kasi unang-una it's not your problem, or it's not your diri mo sala nga na-cancel ani mo flight, just to make sure that you were allowed for that flight, and then just attach it with your old ticket. So, as I told, this, number one is really to secure papers. Okay. Kasi, when you arrive in the terminal, in the airport, diretso ini part na ini nga gin-check hiton counter. Oh, okay. Yes. Nakakatuwa kasi, the NAIA 3 yesterday, may na mga plastic barriers. I don't know if nakuha din ang video. But naka-plastic barriers itong mga counter. So, we will just lift our paper. Di rin kakaptan itong taga-counter. Yes, contactless in it. We just raise the paper, and then kukulawa. Parang idinidikit lang namon dito itong mga barrier. Tapos si counter Kukulawa na lanera. kukulawan nera an paper, contactless. So pagkakita nera hiton, may ginhatag nga small piece of paper amon kasi naka-mobile check-in kasi kami. So even our tickets nakadilahan amon phone, anamon boarding passes. So waray na kami pag-print, waray na kami itong tagihin printed copy. So basically dito itong counter, itong check-in, waray nera ipiprint kasi kung waray kapag mobile check-in, you will print your own boarding pass. Ito nga mga kiosks nga may airport. So basically waray masyado ginhatag haamon nga papel. Just a piece of paper attesting that our documents have been checked. Kasi before boarding, magpapakianan na naman itong mga in charge dito itong gate if you have these papers. So to facilitate faster transaction dito itong gate, ang piece of paper na lang namon king kakaptan to assure the people at the gate nga okay na namon mga documents. Tapos basically siya itong after the check-in counter, di ba, gate na. Tapos ikaw naman itong makaputit mo boarding pass.
di rin na nga ginpipiksi, ginkukuha itong taga-gate. Scan na lang. Not anymore. They are just scanning it. They are looking for the barcode or the QR code. Didahanin mo phone or didahanin mo papel nga ginprint ito ang kiosk. So amo iton. Tapos, the good thing with Cebu Pacific, kasi anamon colleagues nga mga taga-Archdiocese of Palo, Philippine Airlines na naging sakyan June 15. Nag-ihahira saan makagawas dito arrival hall Tacloban Airport. Pero kay dito pala heratagi declaration form or health declaration form. Paghawas na. Paghawas. So, you can just imagine ang mga tao nga, syempre kasi diri pinupugngan itong pagsulod itong damo nga tao dito itong arrival hall. So, ang iba, naguhurulat anay, di may tarmac, di gawas. Kaya ang iba, nag-fill up pa man declaration form. With Cebu Pacific yesterday, naiya 3 mismo, as we enter the gate, ipakuha na kami mga declaration form. So that, ini brother Lex, pero kami nag-a-answer in exam, didahan sulod ng aeroplano. so pag-abot sa Tacloban, we just hand it over to the people in charge. So mas madagmit siya nga proseso. Di na aeroplano, waray waray physical distancing. I thought nga 1 seat apart ka mo, pero di rin nga yan, pagkulaway ko na yung video. Actually, if you when I reviewed the video, may na mga seats nga vacant talaga. Anamon row 6. Pero nito, yung print Anamon print parang may ada gihapon, kompleto hera, ang tulog, DEF. Row 5, DEF. Pero, an explanation kakulot. Actually, may mga nagre-request to be reseated. Siguro kayo nagtuturupad nga, and then they do not know the person nga era katupad. Pero yesterday, akong binabati from an explanation mga flight attendants yesterday was just stay first where you are because that is necessary and essential for contact tracing. Oh yes. Tama ito. Kasi asya nakadahan manifesto ang aeroplano. So, tsaka din sa sa plan. Importante ito, no? Ang sinundohem ko RJ, LGU nga van. Ang sinundoha apon is a private vehicle accredited by the local government of G1. Pipiran sa kay Kapla. Iapulaan sakay. Ay wow. Special trip. But I have to pay for that. Oo. Di ba kasi ang sinisiring kasi ni Mayor, nga, if you can afford to pay, kasi sala itong itira available sa mga sasakyan, yung rescue vehicle nira. So, itong iba, if you can afford, may ada nira mga van, which is accredited, yung driver is, naka-PPE, tapos maaram na hira yung protocol nga susundon. True. Yes. So basically, akong driver kakulop, naka-hazmat suit, naka-orange pa naman ata ng color. Kita kang video. Naka-orange pa naman color yung PPE. Isa puti. Yes. And brother, an imo parents na didahagiwan, hiraan nag-coordinate with the LGU nga tiabot ka. Yes, they went to LGU Giwan informing them nga I was arriving. And then, an LGU, ginsumatan himama nga extend an akon or an copies, at least photos or scanned images of my document to the Facebook page itong munisipyo itong Giwan. So I immediately sent this one, tapos they acknowledge it, and then kay waray man gin-issuean himama hin certificate that of acceptance nga okay na akong papers and all. And then they sent the munisipyo kay waray man himama kuan, waray man smartphone ni mama. So ginsend akon an pictured copy and akon certificate of acceptance. Although waray ini aarwa din ito mga checkpoint, pero kapot-kapot ko ini nga certificate of acceptance. Mao pa gihap. So the susi talaga, brother, kinahanglan kompleto ang documents, no hassle. Yes. Kakulop damo ang mga checkpoints, pero since informed na an checkpoint lawaan that I was arriving. So that
that was the only time nga kaistorya ako. The rest of the checkpoints Waray na. in Eastern Samar, even in when I entered T1, ang kaistorya la ang driver. Because the driver was accredited, so basically kilalahiyahin nga mga checkpoints, and the vehicle is also registered. So nagsusumatla nga LSI ta akong upod, LSI ta akong ginsundo. So no hassle actually. So importante lang talaga, you have the complete Coordination. documents and you coordinate with the LGU, no hassle. Wala na Yes, tayong problema. yes. Kay when we coordinate with LGU of G1, LGU of G1 informs the border in Lawaan nga may tiabot nga taga G1. Totoo ito. Sa rin nga natin, Mayor, brother, nga, di dahabanahaw, andyan yung list, hiton tanan nga mga LSIs or ROF nga maabot, hinhini nga adlaw. So, Yes, wala yes. nang hassle. Yes. So, yan, importante nga ma-coordinate kita with the local government unit. So, iton imo na yan na problema, brother, uunan hon, it help to while away the, 14 days. Ay, sanay na sa'yo. Seminarista, ay sanay na sanay. The 14 Ay, days. brother, Pakianala, Yes po, Hermani. kumusta naman ito yung pasahe ng aeroplano? Yun yung... Tikad. Nagbabalak si Sir Manny. No. Okay. Ayan. Actually, since nag-book kami ni Lex, ako kasi very futuristic and risk taker. Yes. Sari ko kan brother Lex, brother, pag-book na kita, even if waray pa lift officially iton ECQ Manila, kasi I know that it will now be lifted, basing from the news articles that I have read, from the pronouncements from the palace and from the health officials, and from economic advisors. Sari ko, di rin nakakayanan ito ng NCR for another extended ECQ, mag-aabre ini. So when we enter GCQ, flights will be open. So, pinalit kami yung ticket, nga waray pa announcement. That's why, hapupo ang presyo ang among ticket. Asya talaga mo. Kaya na ikaw man, mahal na itiket. Ay, wala malalang pa. Basta, Mahal na ticket. nakayakan ko pala, Actually, nakabuntuan. Okay at lang that ako. time, when we bought ticket, usala ang flight, ang 5J653, which is in the afternoon, 3:50. Oh. So, asya pala ang flight, pero mga nakada pala, dili masubra itong 2,000 and kuan, Presyo. at that time. Okay. Pero, if you na-lift na ang GCQ, abot na yan, naabot na, mga late, mga 2 weeks before the flight, naabot na yan mga 6,000 to 7,000 ang ticket, one way, one Biting the person. bullet. Oo. So if it's not really essential, wag na muna. Tsaka diba, hindi pa naman inaalaw yung leisurely na na travel. naman. So parang Yes. may ada talaga. It's either napaka-importante like you, in your case, Kasi pauli. LSI man. LSI man yeah. ka mo. Pero yung mga leisurely travel is turned down. Yes, prohibited. Itong leisurely travel. True. Prohibited. Actually, there was one person yesterday nga nauna haamon to the counter, check-in counter. And then nagkakaproblema hira because parang an argument is that the passenger is not from Cebu. Uh-huh. So parang pinupug nga siya or gina-advise siya ang Cebu Pacific not to ayaw na pagpadayon because bangin diri siya karawton dito knowing the situation in Cebu. True. Yes, True. oo. Easy. So parang may lack of proof that he was a resident of Cebu. That's why doubtful and Cebu Pacific to allow him to go on board. Okay. So So kasi bangin la may mga lalahigan nga namamatiyan ang may flight na. Oh, Barabels, hindi di ba? pwede. Hindi pa rin pwede. Bawal. Di rin Bawal. pagkata pwede magparobakasyon. Oo. Yeah. Kasi Essential travel only. Essential travel only. That's as pinaka-important. And also, basically, my overall feeling yesterday was that of anxiety. ibang klase. Di ba? These are Kasi different nakatulog times. kami hasulodhan seminaryo for 3 months, tapos bigla ako magawas. Itong mga panunahon na nga, oh my God, I could have gotten this virus here. Yes. True, Yes, di ba? diba? Oo. So, if not for just going home to Eastern Samar, I would not take the risk.
Naman. of exposing myself, di ba? Tsaka nag-rehearse So- ka na. 14 days is so short a time para in quarantine, di ba? Yes. Oo, tuwing kayo, Yes, that's quarantine. true. That Oh, is yes. true. Basa-basa na lang nila, brother. Yes. Pero abangan namin yung Quarantine Diaries. Diba? Nagpo-promote na, wala pa nangani. Regular. Basta. Waray pa kita uhiton. Yan ang mauuna. Okay na yan. Okay na yan, Na-announce brother. na eh. Oo, wala nang atrasan. Oo, sige. Ganun. Balita, brother RJ, thank you very much for Salamat. sharing Yes, the imo experience. And Kadulo. welcome back home. Later ko kulawan Yes. ako ng video nga, Oo, gin-edit. we will be showing the video And nga full- imo gin-send kakulop. And hopefully, after the quarantine, brother, mabisita ka nga diha, Boronga. Yes, na Ah, yes. yes, sure. Sige. Looking Magbabaralyo na forward ako, to no? that. Oo. Kung ka na substitution. Babaralik naman kami. Substitute. Thank you very much, brother Thank you. RJ. Thank you Thank you very very much. Keep Ate safe, Eden, brother. Sir Manny, Brother Okay. Neil, Mons Pepe, and the team VW MN. Media Network. Thank you very much. Thank you. Thank you Okay. very much. Keep safe dida, brother. Ay pag ikinalin ora-ora kay bang tumaba, hindi ora-ora lang ha. Di ka lamara. Kasi Wala. dudulungan inira iya Oo, may dami nga syempre. pagkain Pinaura naman. ka na, pinaura. Oo. Sayang lang di kaya abot itong second anniversary. Oh my Quarantine God. ka pa. Quarantine ka pa eh. Pero sige Mga lang. Anyway. tao Sige nagpapakinisda. lang. Oo, Sige lang. sige. Okay, brother, thank you. Thank you. Ay, Bye-bye. God bless. O di ba, ang saya lang. Yun eh, di Diba? ba? Kuya Parang RJ may Abunal. first hand account. Yes. Yung mga naka-experience. Itong air travel after mag-GCQ Manila, MGCQ, di ba? And yun nga, kasi may hindi, mga... GCQ pa rin GCQ naman. pa rin sila. Siguro may dapat chance to talk with brother Lex Mm. Amboy. Oo. Oo. Ada naman ni Brother Lex sa San Julian. San Julian. Meron kasing mga, may ko nababasahan from friends na parang itira asawa is an OFW, parang seafarer. And then parang makuri daw pag umuli din kasi mga 14-day quarantine tapos yung ating mga quarantine facilities is not really that comfortable para itira condition. Say, diabetic, tapos high blood, or hypertensive. Tapos parang the wife was saying na di na nila Manila pag stay. Total, mabalik ka man nga how itong trabaho. And the wife is planning to go to Manila. Tapos di siyempre, pag hiya ko nga to Manila, Pag-uli na ang Pag-uli uli niya, niya, kinalali ay quarantine. quarantine. So parang, yun din yung iniisip niya na parang hiya na may maka-quarantine if in case. At saka, would her case warrant her to go to Manila? Diba? Kasi hindi man siya taga dito. Kasi di ba, taga Borong siring Gamay. nga ni, siring pa ni Brother RJ nga, kung mauli ka nga dahil sa nga lugar, for instance, Tacloban Airport, Aha. dapat taga dinhi ka haridyo na ito. Yes. Dapat Oo. taga dinhi ka haridyo na Yun ito. na nga, in her case, makaduya Manila para makapod niya ni asawa while the husband is on vacation, habang naka-quarantine din dito, would she be allowed to go out of Kasi region? essential travel lang talaga Yun na nga eh. ang pwede. Maybe she can go, but not by plane. She can Oo, take, pero she live can to take a land. private vehicle. Pero So, no, di ako naman Travel by pag-documentary pagka to Manila. Oo. Okay. Hindi mo pagbalik ka. Balita kayo siya Matutunan eh. ko. It's a good thing na mayroon natin nakaka-istorya ang Oh, Ako ano- actually experienced it. Oh, so, Oo. at least, damo kasi naghulat actually, bisan correct, supposedly kagabi, kung paano to naton nga. Please watch us, but maramdaman ako kasi they're waiting for the video. Oh. Kasi may video. Inayos ayan. pa namin para mas Oo. maganda Then, talaga. we will take a break and then when we return, Ipapalabas yun na yun, we will be namin. showing that video nga ginkuha ni Brother RJ nga ni Brother Lex. Galing Ganun yung documentary, ganun. Ganon ang Panood nyo rin, documentary. panood. Talagang ano yun. Panoorin. It's abonal. May ka ng Bona? Hindi kasi yung bonal is yung maploka. Ah, Okay. oo. Abonal talaga yun si Abonal, Brother hindi RJ. Abonal. RJ Abonal. Okay, kasi looking forward kami dun kahuman team quarantine para Talaga. pwede ka maka-join din ng Naman, I conversations. only met him once. Ako, I Last haven't actually December. met him. Oh. Because after Bagyo, we nag-join ng conversation. Okay. Mabubuo na ulit ang creative team ng NLCS.
Oo Yes. naman. O eto, sino nga ba ang magsasabing hindi? We will take a break. We will be back. VW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. VW Conversations. Usahang katungod. Usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristorya. VW Conversations. Creation is a gift. It is a marvelous gift that God has given us. Us to be His collaborators in the work of creation, redemption, and sanctification. The earth is protesting for the wrong that we are doing to her. We have grown up thinking that we were her owner and dominators. As Christians, we are responsible for maintaining and using wisely the gifts that God has bestowed. We need to protect Mother Earth. Let us all be one in saving our common home. I may be small, but I promise to use my voice for the protection of our forest. Promise to help in my own little way in keeping our seas and rivers clean. I promise to throw my garbage properly and to reduce, reuse, and recycle. We support climate justice! We support climate justice! We support climate justice! Ilang buhay, ilang bahay, kapwa ko, pamilya mo, kaibigan ko'y bumubulong. Walang humpay, puso ay kumakabog sa takot, di malaman kung anong sunod. Itong lugar po ba'y ligtas sa ngayon? Ano bang dapat gawing solusyon? Tipin nyo babangon tayo. Malalampasan natin ito. Para sa lahi natin ang suko. Sa Diyos tayo'y nananalig na sana'y tingin at ng COVID tuluyang mawala. Simbahan, magkabay, di man panalangin, bayan ko lahat sumasabay. Gobyerno'y nagsisigap na pangalagaan lagi ang kapakanan ng lahat.
a danger zone. Pag TikTok ka na lang, gamitin ng smartphone. Huwag ka mag-alala, tambay uso ngayon. Salamat sa mga kumo-cooperate para ang sitwasyon hindi ma-aggravate. No choice, tiis pa more. We really have to wait. Bawal ang pasaway, please don't for heaven's sake. Pababain natin ating pasensya. Huwag puro reklamo sa iyong presensya. Mas marami pa rin ang may konsensya. Nagsiservisyo kahit buhay na ang nakatagyan. Malalampasan natin ito. Wala sa lahi natin ang sumusuko. Wala sa lahi natin ang sumusuko. Kung problema mo hin kapaso it panahon, magtanom ka hindamo nga mga kahoy. Kung problema mo hin dagko nga mga baha, magtanom ka hindamo nga mga kahoy. Kung karuyag mo kumaon it mga prutas, magtanom ka it mga kahoy. Kung karuyag mo maaliw sa mga awit han mga katamsihan, magtanom ka it damo nga mga kahoy. Kung karuyag mo hin maupay nga kinabuhi, magtanom ka hindamo nga mga kahoy. Ibalik naton ang normal nga dalagan it panahon, pinaagi naton pagtanom it mga kahoy. Ini po ani Obispo Bishop Crispin Vargas, the Bishop of the Diocese of Morongan. Pamalandong hiunonghan pagpaubos. Hesu Kristo nga aton Ginoo, ang kahayagan ni Bayan Dios, kinanhib diri pinaagi hin pagparayaw o pagka mapahitason bisan kon makakahimuhiya kundi pinaagi hin pagpaubos. Makapulong ini ni Papa Clemente I. May ada mga kabataan, mga batanon, nga tinatabangan na itong kinabuhi. Damo aira, itong may ada na babarakan, unahadlukan. May ada naman na diri na nga ni hinkabuhi. Tungod kay kaira pag-abat o pagtanaw, waray nakarawat, una higugma haira. Usahay, ginbabasol pangari nira, an ira mga kag-anak. Tungod hindamo nga mga problema, ganati ka nga hawan ira pamilya. Kapag katinuod, maupay itong kinabuhi. Waray mas mamaupay pa, kayhan kinabuhi. Kay kung mahiintindihan la, bisan pangani ang mga problema, mga kabarakan, mga ayat o mga challenges. Nakakabulig ini, base pakusgon,
an kasing-kasing, an kadatagsa, o an kinabuhi. An batanon nga nadiri o nga diri naagihin kakurian, natitigurang nga maluya, malubay, oray kusog, o diri nagiging malipayon. Sanglit ayaw igraot hinbuot, kung usahay naagi indamo nga mga pagsubok han imo kinabuhi. Lugod, pagpasalamat, nga buhi ka. Ito ang abortion, dako nga kasalanan. Pagpatay ito hintaw. May ada mga tao nga nagubuhat hini tungod hin pagkaawod o kundi man tungod hin kakablasan. Kundi iton kaarawdan o kakablasan, guti la nga bahin, kundi katandi hin pagpatay hin tao. Waray bisan ano nga rason nga makakapagaan han pagpatay hin tao. Labi na kung ini nga tao usap pala nga baby nga ada hiton sulod hiton tiyan han iya nanay. Tinatawagan ko ang mga kag-anak, katigurangan ug mga health workers. Sagduni ug tutui iton iyo mga anak nga diri magbuhat hin abortion. Nagsusumat ako haiyo hin tinuod. Ang usa ka lugas nga trigo nagpapabilin hin usa nga lugas nga trigo. Labot la kun mahulog hatuna ngan matakupana. Kun katakupana mabunga ini hindamo nga mga lugas. Mawadan han iya kalugaringon an nahigugma han iya kinabuhi. Kundi makaangkon lugod han kinabuhi nga dayon, adton nagdudumot han iya kinabuhi dinhi hini nga kalibutan. Pamalandong iuno nga han kalibungan o ecology ni Pope Francis, di dahil iya encyclical nga ginngaranan Laudato Si, nagsiring. Ang krisis sa kalibungan, usa nga panawagan ngadto hin pagbag-o hin kinabuhi. Ang tanan nagikinahanglan hin ecological conversion o pagbag-ohan aton relasyon ha kalibungan, diin an aton pagkilala kan Jesucristo, aton igin papahayag, didahan aton pagtimangno han kalibungan. Mga pulong ni Pope Francis, ikang Laudato Si, numero 217. VW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. VW Conversations. Usahang katungod, usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristoryahan. VW Conversations. Relax na relax si Sir Manny. Parang at buong bahay lang. Buong bahay. Hindi pala mo pagkulawan. Anyway. Kaya nga rin, nag-try akit, hindi. Hindi pwede. So, parang you have to, Pero bisan pa kung ano la, kita
magto 2 years na kita. Yes. Malapit 2 years na. na tayo. Yeah, 26. Mark the date on your calendar. It's a Friday. Next Friday na. Pala, next Friday na. Diba? Malapit na. And Diba? this coming Kaya Sunday, nga. may ano pala tayo, no? What? Oh, di You know where, yung ano, ihakot ak mga schedule kunta, naikot dyan sa mga hit nga mga pizza, kaya hindi, ano alam mo yung mga extracurricular activities. Hindi siya use because of the, anyway, yung Sunday, di ko alam yun, later, during the break, tell us. Anyway, ikaw lang so yata the may video, is it ready na? Arnel, can we, siguro we will talk with is Brother Lex. Okay, after Brother Lex, we want that video kasi marami nag-aabang dyan. Ito nga mga aato yan ng Manila kasi para maaram hira kung maano hira. So we have Brother Lex Amboy. Good morning, Blano. Blano. Good morning. Good morning. Good morning. Blano. Good morning, Aida. Good morning and welcome. Welcome home. Good morning po. And Yes. kumusta man ang hingaturog ka kagabi, Kamusta brother? first night, Blano? First night. Asan ho yan? Nagang turugan po. Ito yung Ubod daw po ang biyahe. Mahanap Your pa, bag? maiha. You're back Maiha here, naman. pero hindi ka sa bahay mo natulog. Opo, Brother, hahain dito ka sa yan, quarantine area. Nasaan yung quarantine area mo? Dito po kami naka-assign sa Pagbabangnan Elementary School. Dahil Dahil po sa San Julian taga-barangay Central po ako, Elementary School, Blano? dito ako sa Pagbabangnan. Oo, Blano. Kay Brother Lex is from San Bungto. Julian nga Bungto. Kay ano? Ano kayo, no, Blano? Kaya no, di na Puno na? Layo. Puno na po San Julian Central Elementary School. Tapos may protocol po nga kung taga-barangay 2, ato dapat dapat sa Pagbabangnan. Ano, tama, Blano. Ano ka lang sa doon? Kaya rin, barangay 2. Para maiwasan po kung Barangay pag 1. inuli-uli mga kuhan. Ihaharayo ka, brother. Opo. Para At malesen siya po ito lihat nga kuhan problema kay pamilya bagahin harayo man Siya rayo, nga di. Blano po bang? So, Oh my God, doon pero may madulong pagkaon nga di kunta Aw, harayo di kay ka brother, diri provided it pagkaon. LGU. Diri po. Ang sumataamon kung umuli kami it magpo-provide ng beddings, itang pagkaon, itang toiletries, it family naman. Okay. So imagine kaharayo, madulong hit yung pagkaon hit aga, adlaw. Kung naman sa mga konpa, Mo 10 naman minutes drive. Mo naman la brother kun may ni mga kaurup dan dida pagbabangnan nga Karanila. Pero mamaharanigit pagbabang ng kontra Ateneo, brother. Kirayuin. Aray. Mo na lang natuloy na ng biyahe kasi. Asya. Kay supposedly June 9 po ato. Na-cancel po tapos mo pa'y natuloy nakakulop June 17. May haliwat kami naghinulat ito ko na seminaryo. Asya. Brother, pipira ka mo dida usa kala didahin room eskwelahan. Didihit room upat kami yan ng mga beds. So may designated para rooms para lalaki tas para babae. So yan upat kami nga lalaki. in a classroom. Opo. Blano ko ano yung pag-abot nakada na hera? I mean, idadrangan ka mga upat. Anduduha kadangan ko kay patid ko ngayon classmate ko elementary kadangan ko pagkikanti kang ha Manila sa kayhan Cebu Pacific. Ano sa? Tapos naka din nga daan. Pero naka-days ano sa? Pero naka-days Blano ano sa nga parang kuan na idedad nga. Kakapila naman ngayon din natang kakapila ngayon din ako. Okay lang kasi kung same day kasi kung ano, kung nauna ako, iyo, excuse me. Paano to? Bakit madilatar, di ba? Paano yan? For instance, nakada ka na 5 days, 5 days, tapos hahaluan ka? New arrivals? Diba? Oh my Asya God. po, So far at least you're okay? Papreho ka mga. Nag-istorya po kami nga baga hindi na kami makakuan kung mapasilid na kayo upat na kami. Oh God. Dapat same timeline. Tama, Diba? tama. Oo. Makuri kasi may ada ibang nga bago nga sumulog kasi we don't know. Diba? Might be carrying something. Pero brother, yung facilities dida, kumusta man no? I understand may niyo kalugaringan nga beddings, may kuryente. Nakateheras ka Blano? Nakateheras Blano.
May kuryente, may tubig, i-toilet, ano ini, okay lang ba? Diri ba mapaso, nagdara kami kalugaringan nga electric fans? Opo, may nanam di kuan ceiling fan di classroom tas anamon sa nga pamilya nagdarahin mga electric fan so dapat electric fan di may kuryente, may tubig. That's good. Yung room may toilet? Drinking water, ay dinudulong la naman tam kuan family. May TV, brother. TV waray. Dapat may TV. Kasi to while away the time. Sa bagay mo open pa nga ni kamo kay uupat kontra kan brother RJ o nag-iisa. RJ o usal ako na dito. May CR blanon classroom? May plano sa at least. CR. Pero mas advisable ko na pumari ko dito kawas ka mabaha dito. Okay. Okay. CR. Kasi naman mga CR classrooms, may limitations talaga yan, di ba? Di man giti advisable nga staying in. Pagkuha na lang kamo dito, brother, pagpahimo na lang kamo hinggot gurugutay nga may haruhandong or at least bisa lang temporary nga bungbong, di ba? Pwede yung mga ini nga mga sakulid, pwede. Diba? Para lang may taho. Brother Lex, karikula magpakiana bahin ito ni orientation. Ano mga do's and don'ts while ada ka mo hit quarantine? Kanina din sumatan kami nga kung magawis kami classroom, mag-face mask kami. Tapos may may pathway ka kasi didi from the classroom going to the highway. Tapos in between may that designated table nga kundiin asyet burot nga hit mga ipapadarhaan mo ng pagkaon or mga goods or mga gamit. Are you allowed to mingle with other people from other rooms? Mga kapwaran people. Dili po siguro kay delikado po kasi mangin Dami tao dito blano na pabumangnan elementary school. Yan na plano ko upat kami din nga lalaki tas kalimang classroom may tulong ang babae. Bali mga 7 lang kami mga tanan. 7 pala kami po. Pero kita mo itang bantay mga asa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 man. Bantay. Ano man, puro lang mga LSI or may OFW? Mga LSI po kami, may tikang ako tikang Quezon City, ito tikang Quiapo, ito sa tikang Pasig. Okay. Metro Manila. National Metro Manila. Yes. Pero at least yung bantay kayo dyan 24/7? Opo, nagpapantay naman sila. O nagre-reliebo na maada itong bantay. And then brother, yung regular nga pag-check ito niyo temperature, nga iba pa nga mga vitals, so ganito. Opo, kanina po di pala po maiha before kamo tumawag, may mga officials, mga personnel tikang Department of Health naglibot din amon mga classrooms, tapos pinagan kami ascorbic acid, tapos gin-check namon body temperature. Yun. Maganda rin naman, di ba? Pero ka metro ito allowed outside the classroom nga pwede ka mo gumawas. Ano po? Pero ka metro from the classroom nga pwede ka mo gumawas. Pwede po kami didihit campus maglakat-lakat, pero diri po pwede ko talaga umuwasit kuan konta. Eskwelahan. Lalo may schedule niyo ginahatag, parang late may morning prayer, may galaw-galaw. Oo. Bago pumahan. Ano plano? May niyo schedule plano ginahatag ay iyo panang late para seminaryo nga inoras. Waray plano. Waray kanya-kanya buhay ngayon. Opo, kanya-kanya. Pag nagre-retreat kami dito sa silent retreat. Pero siyempre dirigat kay matik kami nga hindi kami mag-restorya kung tawaray music. Dapat may daliwat mga kuan. Pero may warahit kami nga. Brother, may didakon mo pa internet connection. Pwede mag-Netflix, parang ganun. Mahinay. Mahinay. Hindi rin nakaka-LTE. Kuan. Okay. Signal. 3G la. Di nakakasend din photos and videos. Ay, mana-loading ka na. Pero message nakakasend. Dahil mana loading permit. Pero anyway, sige lang, at least ikaw, Brother Cecil, ingan nala name in makaday itim kag anak, katidon 3 times a day kanya na plano nakadarem nanay. At least pwede 3 times a day nakada pagdudulong tim pagkaon. Kaway-kaway lang. Napakyan hera kon
ano no kumusta na kami dito, ano tayo It pa ka amla, din kam na nga, na classroom la, or may designated di kami classroom no. Dadurungan ngayon liwat kam. May nambuduhang upod kagabi liwat nga taga barangay 6 ato, di ba? Taga barangay 6. Pero ato ibang quarantine. Pero ato hirakuan Blano, Halikawan, San Juan Central High School. National High School, Halikawan. Yan doon na hit-haro-harayo. Mas aadal lang punto, pero high school. Pero masara niya ha, punto. Masara ni. Blano niya sa nakyan, tipakan niya. Tika ka Tacloban. Tacloban to sa nalan, di ba ambulance? Ambulance, po. Pipira Lima ka kami man nga sa sakay ang ambulance. Pinahigda ka. So, dahil pinanbot nga kay malinop na pahinihit ganit kuan masakit. O tama. Pero di ba may mga seats dada? May seats. Pwede humigda dito Blano ng ambulance habang nagbiyahe ka. Pero Brother Lex, at least yung ambulance, kanan LGU, wala kayong bayad. Wala niyo binayaran. Wala niyo binayaran yung Waray po binayaran. Nakipag-contact po an amon mga family nga sa iton. Kaya waray matrato nga van, diri ang mga van, mga private koan. Tugan van doctors, dihira na koan. Napasakay. Bisan Pacquiao, opo. Dihira mapasakay. Haiyo kay mga LSI kamo. Tikang pa naman kamo Metro Manila. Opo. Anong driver nga ni Pohan ko, anong jilat, naka-PPE hiya, naka-mask. Tapos may da bagahin barrier, the driver's seat, nga ditloyo. Bagahin may da glass nga nakatahok. Tapos maray hiya, pag-abrihan amon portahan, ng sarakyan, kami mismo ni nag-presinal. Kung gawas kami la naman na abri. At agalayan, front ko, ang driver's seat lang niya. Di talaga magliliya. Ang checkpoint Blano, kumusta? Ang checkpoint Blano dito sa barangay Kasuroy. So, ipalugsong kami. Ini-interview kami. Lano? Biya Buray nga yan kang Blano? Opo, Blano, Biya Buray. Bali, di kam nga checkpoint na may tap? Opo. Okay. Putol si Blano. Putol tayo, naputol si Blano. Tipakian na kasi kan Brother Lex yung checkpoint sa top. Tipagsulod. Iton Eastern Samar. Pero may namalawaan. Oo, paano? Controversial, checkpoint. Ito, no, so, maaaring ka makasakay, we're getting a picture, no? Kung ano iton mga nahinanabo dito iton mga quarantine facilities. And so far, so good, no? Ito na. Brother Lex, didtuhan checkpoint sa Taft. Kasi yun, iton, dapat iton mga mahugat nga binantayan because it's a border checkpoint. Iton Eastern Samar nga niton Samar. Matiunan o dito ang pagproseso iyo pag-abot. Bagan driver laan ning kaistorya. Tapos suray la pag-iha, din diretso la. Andi diyan, aninadang kami talaga kuan. Kasuroy. Boundary San Julian nga Boundary San Julian, Hinsulat. So, may interview dito, brother? May interview dito. Ginpakianhan kami kung may namin naabat yan na so kadihit ubo or sipon, tas pinakianhan kung may namkuan history hit kuan asthma, high blood or diabetes. Siya po mga pakianham. Tas kingkuhanam kuan body temperature. Tapos pag sila naman ambulance ginsaran portahan disinfect ko anong bubog sa sarakyan magahin may personnel nga in-sprayhan na ng sinasakin ng ambulance. Okay. Because we can't be too careful. From Kasuroy Blano, diniretso na kang pababagnan or gin-interview lang na San Julian, munisipyo? Munisipyo. Diretso na kami Blano, pagbabangnan. Tapos, baga kami mga artista ng pamilya nagharela pero bawal man pumuan Blano dumaw kasi nakuwari baga kami hinkuan. So from a distance paghawas niyo di dapat pabangnan na katunan imong pamilya. Opo, pero harayo po hira nato ilaw lahira kunta. Oh my God, sana may video. Yun ang gusto nating makita itong mga suga dito, di ba? Kay iba man kasi yan na itong mga panahon. Pero so far, brother, okay man, dida iton iyo sitwasyon okay hapag kaya na. Okay po. Usta kay ini dapat nagdara sa rin ko pakan brother RJ, dapat may nimbalon nga damang nga libro para diri ma boring. Ano kayo pagkira? Magturok di ulit
at the shit at the box. Okay, tapos ka na mablana, no? Grenade ka na, ma. Maprile ako na ka lang ani blana, nagulat na yung bishop. Pero brother Lex, Bishop, mati. kahuman hitaim, 14 días, ma-report ka gadlana yung adiha, VWMN. Kay basket Live interview. Basket Sige hindi po, magkirita. pero di rin po, 14 days lang. 21 ka na sa yan. Oo, kasi parang may dinhi, like yung 14 days mo dyan sa government facility and then 7 days days sa bahay. na home quarantine. Ganun talaga yun. Dili po sa yan, 21 days dili facility plus 7 days Sabi sa ko sa bahay. inyo, 21 sa amin eh. Brother? Kasi nung sa akin, 21 din eh. Hindi, lalo pero po siya karon 21 days sa facility. Quarantine na. Tara. Lalo, kuha na, gisusuri oy. Sa kabuulan. Lalo patron na mga gawas. O, no, plano patron tan. Taka hindi magpapatron. Magmimisa man la. Masimba. Alagad mamamatron kami da makunta na hatai. Balitaw brother, we hope kita. Yan, we hope and also an quarantine diaries. Oh, and then God. tsaka may quarantine diaries. Kamu ni Kuya RJ. Quarantine diaries. Ano? Quarantine diaries. May ko na po video sa tikanghan ang pagbiyahe ng tikang Tacloban nga ti. So, Araw ko kay natikang man ang pagvideo tikang Manila nga Tacloban and naman hi Brother Arjan kuan. So, nagahatagin mga yung video advices. mo, padala mo na rin, brother, para kumpleto itat istorya. Sige po. So, Brother Lex, thank you very much. Ngan hinay tida. Magtatawag-tawag na lang kami plano para di ka mamingaw. Para tutuo. Sige, plano. Para di mamingaw. Thank you very much, brother. Thank you po. God bless po. Okay. Thank Stay you. safe. Stay safe, brother. At ay pag kinanhin ora-ora, pang tumaba. Thank you, Kuya Plano. Oral exercise didi oray. Thank you very much, Brother Lex. Sige po, thank you. Thank you din po. Okay. Ayan, maupay may ada na natin talaga makakaistorya ang magsusunod. Sana may ada pa iba sa seminar sa natin uli. Wala, hira lang nabili actually. Hira lang nabili. Natalan nga mga seminar sa I'm gonna make the rest of the others. Kompleto na tayo dito sa Diocese of Borongan. Kompleto na kami. ang Burmaso. Dapat mga... Ano yung presidente actually? Yung Plano. Lex. El Presidente, Brother Lex. Anyway, so, do we have that video now? Okay, we have that. Ini mga kasangkayan nga video, din-document ininira ang irabiyahe. Tikang ha Manila nga da ha Tacloban. Parang Brother Lex on camera. Yes, and then Kuya RJ and host. And we call this quarantine trip. Oh my God, quarantine trip. Okay, let's play that. Mga kasangkayan, inabot na kita dili na iya Terminal 3 check-in for Cebu Pacific. So basically kunti itong tao haluag, no? Unlike before damo ito mga tao, but this time haluag, and then mapapansin niyo may mga spots for social distancing na gina-enforce. So everyone in the airport is wearing their face masks. At least if you have face shields, then much better. So din the airport, as much as possible, contactless, at least for Cebu Pacific. So it is better nga may pag online check-in ka na, or we have kiosks here available for that check-in. Okay. Then we're just dropping our bags. Kaya nakasulod na kita din hiton pre-departure area hiton na iya Terminal 3. So i-gistra ko lang kung ano na hinabo dito may check-in counter, no? So sarin ko kanina, it is much better if naka-check-in na kamo online, or if you cannot do it, may available nga mga kiosks dito printing dito hiton may entrance para makapag web check-in kamo. Tapos when you arrive dito hiton counter, may mga barriers, plastic barriers,
na kundiin para di rin niyo magkakamera in contact between you, the passenger, and the person in charge itong counter. Tapos, as much as possible, di rin na rin ipapakita itong di rin mo i-hand over itong papel na iya, kundi ipapakita mo. Ipapakita mo if whether it's a boarding pass on your cell phone, your mobile phones, or even the paper. So ipapakita mo lang, i-raise lang din. And then also, dito nitong counter, ipapakita mo ano mo medical certificate coming from the LGU you're coming from, and also the travel authority from COVID Shield, which comes from the Philippine National Police. And then tatagang ka mo papel na kundiin certified nga nakita na ini nga mga papers. And then you if you have baggages, you load your baggages. Okay, so basically asa inahinabo. And then after that, sugad hiton iba nga nainanabo, masulod din ining before you get into the pre-departure area, masulod hining final security check. Actually, it's more high-tech now than before. So napapansin niyo maray masyado tao na nakakaabot because of the limited capacity iton airport. So lakad kita nga din, correct ko lang ipakita ha iyo aton ito natin information board na kundi hanuna kung hundreds of flights ito may dadinihan na iya Terminal 3 ipira na lang ito mga flights. So as of this time asala ito hira 5 nga departures for Cagayan de Oro, for Bacolod, Tacloban, Cebu for AirAsia, and then Cebu for Cebu Pacific. So basically, asala ito nito mga flights. And come to think of it, 50% also of the aircraft, itong pwede lang pasakyon or punon, 50% capacity. So you can imagine kung gaano kahaluag yan natin ni Terminal 3, ito na iya. Okay. Mga kasangkayan, part of the new normal din iton terminal, iton NAIA, Ninoy Aquino International Airport, is that may da mga barriers iton or mga markers ito na mga lingkuran to enforce social distancing. So makikita niyo may da mga plastic barriers na kundi ibig sabihin di rin niyo pwede lingkuran. But instead, you sit on the seats that are available and mga waray mga plastic so basically nga tanan yung mga lingkuran din hiton airport asya ito tumutangan so to enforce social distancing. Another thing quite bago din ng airport is the stores are closed, no? So pipirala ito ng abrido ng mga tindahan, but I guess since Metro Manila or NCR is under general community quarantine, basically the stores can open, pero only a few are open. For example, this one. That's Bob and Imports. But actually the rest are closed. So makikita niyo even some food outlets. There are open food outlets. Lilipan lang. Cinnabon is open, but the rest are closed. So basically in the terminal, nilang abrido, and then if you, I don't know if that is even open, the souvenir shop, I think it's open, and then this food store here. So, asal itong mga abrido ng mga tindahan din And there are other booths of stores, kiosks of stores dito mga banda. And even these stores are observing also the requirements for general community quarantine, which is, again, physical distancing, 50% capacity for dine-in, or as much as possible kung pwede take out. And then also added precautions like wearing of safety masks and also for the cashier. So everyone is following the rules here. So mga kasangkayan, nahin kita iton sulod na iton pre-departure area Tipacade, Tacloban. We are in gate 117 and kung mapapansin niyo
ito na social distancing is kinsusunod itong mga tao. And mapapansin lagi hapon nga butela talaga itong tao nga anhito niya na ano. And actually we already got a call kundi our documents should be presented before we board the plane. So again, these are the documents nga mga travel documents nga necessary like the medical certificate, the travel authority from the PNP, and of course our boarding passes. So, ini nga mga butang kinanglan kapot naton perme. Diri ka pasusudon hitong airport, diri ka mapa-check-in without these documents. And also, of course, the face mask, if you have a face shield, much better. And social distancing. So, we got a call, an announcement from Cebu Pacific nga ini mga documents kinahanglan i-present dito itong gate, no? So makikita niyo itong pila ng mga tao and personnel from Cebu Pacific. Ayan. Pero, the good thing about Cebu Pacific is that upon check-in, so kinche-check na nga talang nga documents, and then, if you do mobile check-in, tatagan ka nila rin sugad hindi nga papel. And this is a proof that the travel documents are okay. So, ibig sabihin, no need for queuing itong linya for the perusal of your travel documents. So, mas madagmit itong proseso. And in fact, as I checked itong mga previous flights for Tacloban and for other places, because of the efficiency kung waray masyado tao, and then ito mga tao comes to the airport 3 hours before the actual departure, mas nagiging earlier itong paglakad itong aeroplano. So, our flight is scheduled at 3:50 this afternoon, 5J 653. We will see if we can leave earlier. Our boarding is at 3:05. So, let's see if we can leave the airport early. So, mga kasangkayan, na din na kita, boarding na kita, ito na aeroplano. Pero mas mahal na ba itong boarding time because they are calling by row, no? By touch. Diri nga, so ganun una, mapila, tapos nga tanan na masulod. No, pinapauna itong mga senior citizens, and then mga upod, mga bata, tapos yan, by row. Yan ang mga sakay, nakasulod na kita. We are boarding the plane. So again, sabi ko kanina, by row itong pagsulod. So, yan na. May ginahatag declaration form, health declaration form upon entrance itong gate, itong boarding. Mga kasangkayan, nakasakay na kita dito itong aeroplano. So, basically, we thought may vacant seats, pero as it appears, kompleto ito mga seats. I don't know how it goes, pero some seats are vacant, pero the common rows, this is 6, row 6, we are full. So there are some announcements inside the plane, and our flight attendants are actually wearing PPEs. So, pero as
far as I know, sa Manila, there will be no serving of food or sending of items. So, let's see. So, basically, we're ahead of time. The boarding was okay. Seamless on boarding by row and pagtawag ng mga tao. So, hindi rin nagkakadudrungan dito kita pasulog dito ng aeroplano. So, upon entry, so gano'n nakita kanina, may nakaantabay ng flight attendant to spray sanitizer or alcohol sa mga pamagit mga tao. Light automatically illuminates once the battery is charged off. Do not replace light that is driving aircraft. Please be reminded that the authorized removal of lights from the aircraft constitutes theft and is punishable by law. Arrive at Tacloban Airport and we're now entering the arrival area. Let's see what are the protocols that are in place. Very organized, nagkapunti ng Tacloban. May na-answer, kaya meron natin mga nag-a-assist dito mga pasahero. You can see, naka-organize na itong mga trolleys, and then may mga lugar ko na dapat itong mga tao. So, import, social distance. Now, we await our baggage. So, it was basically a good flight, kind of smooth, and may turbulence, pero bukiyay na, generally okay. So, okay naman itong biyahe. The same pa rin, pero it feels different because of the many safety protocols that we need to follow. But at the same time, the worry, the anxiety of whatever happens. Pero this is one risk that we're taking so that we can go home. We already got our baggage. Sabi na mga baga, nagulat na kita makagawas. Karoon na ba itong pila, pero basically kami na ito na aniya na. We are the only plane that arrived. After this one, nalito po na nung aeroplano at master. But everyone is busy giving this paper, or these papers, rather. These are declaration forms, self-declaration forms. May mga pakiana, may mga status, or may mga symptoms ka ba, and especially your address and contact details so that for in case of contact tracing, madaglit mabibigyan ka. And, so nakagawasan kita ito na arrival hall. Ito nila procedure din may na mga directed or mga allotted places na kundi maghuhulat for extra shuttle itong mga pasahero. So we are from Eastern Samar, so we have to look for Eastern Samar.
Tapos may magsa-shuttle pagawas where itong mga sundo nagugulat. Sa mga sangkayan, natin nagkatatakloban. We have safely arrived. So basically, mita ko na assessment, okay naman ito natin. Once umabot ito ng tao, nakita niyo may kanya-kanyang booth ito ng probinsya. And then, all personnel are wearing their PPEs for their safety. Tapos, nagkakaiba-iba itong options itong LGU. May sinusunod ambulance, may sinusunod private cars. So, kinahanglan talaga makipag-coordinate kita ito natin mga LGU, the receiving LGU, para maaram hirap kung alot ng arrangements for us. So, that's it. We're here in Leyte, and mabiyahe naman ako pag-iwan niya na. And thank you very much for being with us in this journey. And we all continue to pray makumanay ng pandemic so that we can all go back to our lives. But again, even if it is a new normal or a different kind of normal, what is very important is the safety and our well-being. So let's continue to pray for that. So ini RJ Abunal, and this is for Eastern Samar News Service. I would like to thank you, Brother Lex, for getting all these shots since Manila kanina. And we all keep you in our prayers. So please pray for us because magtitikang na tamang 14-day quarantine. VW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. VW Conversations. Usahang katungod. Usahang kinahanglanon. Pag-iristorya ita ang kinahanglan pag-iristoryahan. VW Conversations. And that was very nice, my God, di ba? thank Ang galing-galing. you, thank you. Oo. Thank Yan you, yung- Brother RJ Abonal and Brother Yes. Lex Amboy. Kareg natin For mga giving Brother us Lex. yung blow-by-blow account of how it's like traveling these days. Quarantine times, di ba? So, yun. Damit at na Brother, ibaron nga impormasyon. Totoo. Damit So, at kinita. Estado ha Manila, dili ka mo matatapang kung mag-ano ka mo. Yes. And Brother Lex, may niya video yung biyahe from Tacloban. ganda naman. San tomorrow Julian. yan. Okay. And we will try yung returning OFW naman. Yes, To get, yung, to get, Welcome, itong istorya. welcome back, Eugene Opon. Sana makipag-cooperate ka. Ikaw yung ating magiging subject for yung returning OFW. Sana lang hindi ikaw yung maging first sa Borongan. Hoy! Si Boroy. Pero napansin natin, Tacloban Airport, di ba? Napaka-organized, di ba? Tapos may mga designated places. Oo, di ba? Lalo ng arrival, Ang yun ang galing, arrival, ang galing lang. Okay, so may mga, di ka mo pwede magbubugiyok while waiting for your baggage to Ambot come kami out. na Tsaka wala na din yun eh. Welcome to Tacloban City, Philippines! Para na dito, yun yung na-miss ko. Yung mga Pero porter. friends, we will be posting that sa ST News page natin para sige-sige ka mo nga magkakalaw and then makita ka mo ano itong mga kinahanglan para kumbaga ano ini walang hassle. Yes. Seamless ang Para hindi rin blind spot it Ang galing lang. Congratulations, Galing. brothers. Thank you very much, parang brothers. Talagang Thank ano yan, you. it's a breakthrough, kumbaga, paano yung, how it's like to travel these days. Again, Yes, actually, it's the first time on TV. Diri pa, It's the hiya first time talaga, on TV.
pwede for everybody. Dapat Oo. talaga Essential travel. going home lang, Oo, essential lang LSI talaga. ka mo, or FW, returning FW, or may niyo talaga business na importante. No? Again, di pa pwede hitlak by laray, hindi pa pwede mga lalahigan, at biyahe-biyahe ng mga suga dito. But at least we got an experience kung paano yan ang mga sitwasyon, how the airport looks like, tapos ano ito't mga protocol na isundon, diba? So, bisa naman kalawid ang gidlay. Pagtapo ha Tacloban, ang mga personal sa Tacloban, parit mga astronaut, diba? Welcome to Tacloban City Philippines. Talagang ambot consistent mang gitira. Oo. Tatay if there's one thing that they're consistent about, that it's. Philippines. Okay, So, sige. Balitaw, nagpapasalamat kita. Thank you, kada Brother RJ. Thank you, kada Brother Lex. In 21 days, Yes. Brother. Brother Lex, 21 Good luck days. sa inyong Brother RJ, RJ, 14 Yes. Okay. So, Balitaw, we hope the best para ito niyo quarantine. And from time to time, you can contribute. Yun na nga sinisang natin yung quarantine diaries. Bakit may mga eventful nga mga mahinanabo. Yes. Dida? Tsaka, to give people the idea of how it's really like being in quarantine din Oo, di ba? Dito itsulod. Dito itsulod. Matiunan ko dito. Okay. So, yun. So, mas magiging ano pa itat i-restorya pag diba? quarantine. So, enjoy lang. Yun yun. Chill, but very informative. Yes, very informative. At saka, yung this goes well with the idea na yun nga, yung 13 na tinest ay negative, di ba? So far, so good para itong Eastern Samar, di ba? Kasi we were at the edge of our seats. Kakulap, di ba? Kay kakulap man iginawas. In the words sa isang reporter, parang kunong impermi mga kanak. Di ba? Parang, nasa may ipapagawas at DOH. Paro-paro kahit mga rana. Salamat sa Diyos, di ba? Salamat sa Diyos. Okay, so with this, salamat ang pagupodhamon yan ng Thursday nga adlaw. Again, salamat na natin mga nakaimang raw, Brother Lex and Brother RJ. And of course, si Tunira, very breakthrough nga video na ipinakita. And we hope everybody learned from that. At saka, yun nga, sing pa ni Brother, dapat concerned la kita ito na aton well-being, naton health, diba? Panlawas. Ang importante, nabali kita iton mga reglamentos, diba? Para, and coordination is the key. Yun na nga, coordination is the key para hitch-free na biyahe, diba? Para ito natin mga LSIs and of course our returning OFW. Walang surprise ngayon. Hindi pwede yung kasi baka kayo ang surprise. Tsaka hindi pwede yung mga pa-diva-diva dida. Hindi pwede. So, umayos ka. Salamat at mga LGU, at least yan concern at mga nangunguling mga talaga. Bisan o sala. Talaga, bisan o sala. Parang sunduon talaga. So, ganon. Okay. So, hope again, that every one thank of you will you. be safe dyan sa mga isolation facilities. True. Okay. Thank you so much. Pagpapadaman niya na until tomorrow. Stand by for Balik Balay. VW Conversations. It's about people. It's about issues. It's about us. VW Conversations.